Hello! Good evening, everyone! This is again Tito D, ang inyong lingkod at mayroon akong kasama sa gabi na ito. Walang iba kundi ang Queen of the Howling Winds. Oh, di ba? Queen of the Howling Winds, none other than Miss Universe Philippines, Catanduanes, Sigrid Grace Flores. Hello, Wow, thank you. Sigrid! Thank you, Tito D. Ang ganda ng introduction mo sa akin, Queen of the Howling Winds. Parang ang Yes, lakas-lakas. unexpected, di ba? Oh, ano bang ibig sabihin ng howling wind? Ayan, Kasi alam para mo, malaman sa nila. yes, Tito D, thank you. Ang aming province, ang aming isla, it's called the Land of the Howling Winds because we are prone to typhoon. So grabe yung wind sa amin. Parang siyang umaalulong, howling, ganyan. Oh, kasi Yes, yun malimit yan sa Catanduanes, yun. laging may bagyo, di ba? Oo. Pero alam mo, maliban sa Land of the Howling Wind, we are also called the Happy Island. Kasi we are also called happy people. Kaya naka-yellow ako ngayon eh. Very happy lang. Wow! That's great. Oo, masayahin ka nga. Napapansin ko yun lagi na masayahin ito si Sigrid. Ang Thank ganda-ganda ng aura kasi you. a beauty queen should be always smiling. Unless Ah, lang kapag nagpi-pierce ka na sa stage. Pero yung sa runway. talagang, oo, sa runway, nagpe-first. Pero yung ganito, nakikipag-usap, you will always smile. Kasi Ah, nagpapakita yan ng glowing ng personality. O, di ba? thank Nagpapaganda you. lalo yan. At ikaw, lagi kitang nakikita na naka-smile. Maliban lang sa photoshoots Yes. at saka runway. Di ba? Anyway, I would like to thank pala the Miss Universe organization kasi nakita ko yung post mo na Mm-mm. ginawa ng Miss Universe. Di ba? Mm. Sabi ko nga, ay, Inedit Miss nila. Universe pala. Oo, Miss Universe pala ang nag-edit nito. Tapos nakita ko una sa IG, nakapost siya sa kanilang story. Then afterward, kanina Mm. nakita ko sa Facebook, nakapost din siya sa Facebook. Mm. Nakakatuwa naman. Kasi Oh, very grateful ang Miss Universe Philippines sa mga pageant vloggers, sa mga media na talagang sumusuporta sa amin. Kasi very important talaga ngayon yung social media yes, presence. definitely, Mm-mm. definitely.